Bicol to Baguio. Dito na po kayo mga kaibigan, bumaba sa may bagong terminal po nila, sa may Avenida, malapit po yan sa may Recto, dito po yan sa Maynila. Ganun din po mga kaibigan kapag pupunta po kayo ng Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan at iba pa pong parte, dito po yan sa may Norte. Dito na po kayo bumaba sa bagong terminal po ng Bicol Surug na matatagpuan dito po yan sa Avenida, Victory Liner Terminal. Maray na hapon, kumusta Bicolandia? Dito tayo ngayon mga lads, mga kaibigan, sa Recto Avenue. Yan, kung inyo po nakikita, yan po yung matraffic ngayon, papunta po yan ng Quiapo, at yung sa kabila, papunta naman po yan ng Moraita, tapos ng Dangwa. Ito mga lods, yung isa sa pinakasikat dati na mall, dito po yan sa Maynila, yung Isitan. Pero sa ngayon, okay naman, marami pa rin po namamasyal po dyan at namimili, pero marami pong tumatambay dyan, mga kababayan po natin. Andito po ako ngayon para ipakita po sa inyo yung bagong terminal ng Bicol Surug, para kung sakali man na manggagaling po kayo sa atin sa Bicol, kung pupunta po kayo ng ibang parte o ibang lugar sa norte, katulad po ng Bulacan, Tarlac, Pampanga, Pangasinan at iba pa pong parte ng lugar kung saan po kayo sa norte, ito po kasi yung pinakamabilis na sakayan kung sakali man manggagaling po kayo sa atin sa Bicol, kasi nandito na po yung ibang mga sakayan at ibang terminal ng mga papuntang norte. Kahit na mga kaibigan, pupunta po kayo ng Baguio, di na po kayo lalayo kasi yung bagong terminal po ng Bicol Surug, doon din po yan matatagpuan sa loob po ng Victory Liner Terminal. Kaya kung pupunta po kayo ng Zambales, ng Pampanga, ng Tarlac, Baguio, hindi na po kayo mahirapan. Ito mga kaibigan, yung isa sa pinakamatagal na ring bus company, yung Philippine Rabbit. Siya po yung hayop sa buong mundo na pinakamaraming na isasakay, itong Philippine Rabbit. Kahit mga kaibigan, yung elepante ng Thailand, tapos yung camel ng nasa Saudi o kaya nasa disyerto, hindi pa rin tatalunin itong pinakamalupit na Philippine Rabbit. Marami na isasakay. Yun mga kaibigan, no? Yung Victory Liner Terminal, nandyan din po kasi mga lods, mga kaibigan, yung bagong terminal ng Bicol Surug natin pong pupuntahan po mamaya. Napakaganda kasi ng lokasyon po niya, kasi napakalapit lamang sa may Recto Avenue, halos 50 meters lang. Tapos malapit din sa LRT, para din na po mahirapan sumakay. At ang pinaka-the best po talaga rito, yung mga ganyan, yung may mga terminal po rito, halos paikot po rito. Ayan, ito yung 5-star, biyaheng Pangasinan, Tarlac. Tapos yung kanina, yung Philippine Rabbit, Pampanga, Bataan, hanggang sa ibang parte po ng Nueva Ecija po yata. Ito mga kaibigan, yung biyahe po ng 5-star, halos Tarlac po yan, tapos hanggang Dagupan, via TPLEX. Kaya kumbaga napakabilis na po yun ng inyong biyahe. Kasi itong sa kaliwa naman po natin, yung Solid North, biyaheng Pangasinan din po yan. At yung itong nasa kanan po natin, yung Genesis, ayan, biyahin pong Bataan po yan. Kaya kumbaga halos lahat nandito na, lahat ng terminal, di na po kayo mahirapan palipat-lipat. Pwede nyo pong lakarin para kung saan po kayo pupunta sa bandang norte. Dito naman mga kaibigan, sa bandang kaliwa, ayan po yung Bataan Transit Terminal, tapos Maria del Leon, mga biyahe po yan ng Maribeles, Lawag, tapos sa parting Pangasinan, San Carlos, Dagupan. Ito naman po mga kaibigan, yung Joy Bus, biyaheng kung di po nagkamali, Baguio, tapos Baler sa Aurora. Ito na mga lods, pupunta na po natin yung bagong terminal ng Bicol Surug na matatagpuan dito po yan sa may Avenida. Ito po kasi mga kaibigan na bagong terminal ng Bicol Surug, dito po yan sa may Avenida. Bali may 50% off po sila, kaya kumbaga kung halimbawa yung pamasahe po ninyo mga may git 1,000, magiging 500 na lamang po yan, kasi nga po 50% lang sila. Pero mga kababayan, mga Bicolano, bali hanggang July 31 lamang po yan, ayon po yan sa kanilang page. Ito mga lods, yung kanilang bagong ticket booth na inyo pong makikita dito po yan sa loob ng terminal ng Victory Liner. Ito po kasing bagong terminal ng Bicol Surug, dito po yan matatagpuan sa loob po ng Victory Liner Terminal. Ayan, yung mga bus po ng Herman Espiritu na biyaheng Balagtas, Bulacan po yata yan eh. Kaya sobrang komportable, convenient para sa mga babiyahe mula Bicol hanggang sa may parting norte, Baguio, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Aurora, kasi nga po meron din po yung Joy Bus. Ito mga lods, nasa loob po yan ng Victory Liner na matatagpuan itong bagong terminal nitong Bicol Surug. Napakadali po siya hanapin, kasi nga po pag nakita nyo na po yan sa may Recto. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, habang may sale pa po sila, may promo na 50% off, samantalahin na po natin yung babiyahe mula po rito sa may Avenida sa bagong terminal po ng Bicol Surug. Napakasayang din po yan, kasi ako kanina nagtanong ako rito sa personnel na nandito po yan sa ticketing office ng Avenida Terminal. Bali yung tinanong ko, yung sa amin pauwi sa Pulangi, 1,800 yung 2x1. Pero sabi niya sa akin kanina, dahil nga po naka 50% off, bali 900 na lamang po yung aking babayaran kapag babiyahe pa ako, pero di pa po ako babiyahe. Wala pa tayong budget pauwi sa atin sa Bicol.
Pero baka try po natin kapag nakabili ako, tapos i-vlog ko rin po yun para makita po natin kung totoo po talaga yung 50% off po nila sa bagong terminal po ng Bigolisarug sa may Avenida, sa may Maynila. Mabuti na lamang mga kaibigan na isipan ng Bigolisarug na maglagay ng terminal po rito sa Avenida, kasi sobrang komportable talaga at napaka-convenient po talaga sa mga mananakay mula sa Bicol, lalo na kung sa mga taga Maynila. At syempre hindi lamang po yun, lalo na kung babiyahin po kayo ng mga papuntang parting norte, katulad nga po sinabi ko yung Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Baguio, tapos sa may Aurora, Baler. Ito yung pinakamagandang lugar para po sa atin. Pero syempre kasi kung sa Cubao po tayo, napakahirap, malalayo po yung terminal. Pero ito, mas pabor sa mga taga Manila na katulad ko na nandito naka-stay tapos nagtatrabaho, napakalapit po sa akin ito. Kasi isa rin sa pinakamalapit sa akin yung Raymond Transportation na nasa bandang Sampaloc, at yung Cagsawa na nasa E. Rodriguez sa Quezon City, tapos yung DLTV na nasa Pindia. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, mga kababayan, mag-ingat po kayo. Maraming salamat. Mga palas po sa inyo po, boss. God bless po. Thank you.